Okay, ayan, rinig. So, yun. Sabi ni Kerobin, tumaba daw ako. Grabe ka talaga, yun talaga yung napansin mo. Hindi mo man lang napansin yung magandang hairstyle, yung gwapong pagmumuka, yung pagtaba talaga. Nakakataba talaga yung quarantine. Okay. Meron talagang ganong epekto. Kami naman wala kang ginagawa sa maghapon, di ba? Nakaupo ka, hahato ka maghapon, di ka lumalabas. Nakakataba talaga. Okay, so yan, magandang gabi o maghapon sa inyong lahat. Sa mamparte kayo ng mundo. So magbigay muna tayo ng shoutout sa mga nandito na. Okay, yan. Sina Jamila, Tigers, Wal, Jamila Guapa, Justin, Castaneda, Freddy, Navelo, Benchon, Doroteo, ayan, mga kapower ko to eh. Sina Josephine, Genon, Christy, Robles, Arias, Maribel, Rechi, Bernabe, Marvin, Kalangyan ba? Kalangyan, AJ Apolinario, ayan, Alexis Valdevieso. So pasensyahan nyo na lang ako ha kung hindi ko ma-pronounce sa maayos yung apelyido nyo, pero tinatry ko. Para mabigyan ko lang kayo ng shoutout dito, mapansin ko lang kayo, no? Mapansin kayo dito. Okay, si Leslie May Adan, Angel Ferrer. Sino pa? Argel Calanday, Marites Soriano, Abdullah Aplal. So, yeah, shoutout sa inyo mga nandito na. Sa mga first-timer, comment din kayo dyan para mabigyan natin ng love. Sa mga first-timer, yung mga makikita nyo na first-timer dito sa ating Q&A session, sa mga parte ng Ethical Nation, i-welcome nyo sila. No? Welcome natin sila dito sa Q&A session na to. So, para doon sa mga first-timer dito sa Q&A session, itong Q&A session na ito ay para sa lahat ng mga network marketers, regardless kung saan ka mang company na kabilang. Okay? Kahit anong kumpanya ka kabilang, it doesn't matter as long as gusto mo na gawin yung negosyo mo, gusto mong kumita sa ethical na pamamaraan, yun ang importante. So, pwedeng-pwede to sa'yo. So, ito ay, walang company na ipopromote. And speaking of that, yun lang naman yung rule natin dito sa Q&A session na to. Ang rule lang natin dito is bawal tayo mag-promote or mag-comment or whatever or magbanggit ng kahit na anong network marketing company na kinabibilangan natin. Kasi ito yung common ground natin. Okay, once a week lang naman natin to ginagawa. Para sa buong Ethical Nation. So kung ikaw ay isang network marketer na gusto mong gawin yung negosyo mo sa ethical na paraan, na wala kang niloloko, pinagsisinungalingan, binabaliw or whatever na kalokohan na alam mong masama, part ka na ng Ethical Nation sa ayaw mo at sa gusto. Ethical networker ka na. So yun ang purpose nitong Q&A session na to. Willing ako na magbigay ng at least 1 hour sa inyo, so hanggang 9 PM, para sumagot sa mga katanungan nyo. Halimbawa, meron kayong mga tanong na halimbawa hindi masagot ng upline mo or hindi ka satisfied sa sagot ng upline mo, pwede mong itanong dito. So, imagine nyo na lang na for 1 hour, ako yung upline nyo, tapos pwede nyo na akong tanongin ng kung anong gusto nyo tanongin, kung saan kayo nahihirapan sa business nyo, and as much as possible, gawin nyo siyang specific para masagot ko siya ng maayos or masagot ko siya ng specific. Now, pagdating doon, especially sa mga first time, yung mga hindi na first time, mga luma na dito, di ba? Yung mga kapower na natin dito sa Ethical Nation, alam na nila to, pero para dun sa mga first time, pag ako sumasagot sa mga tanong, real talk, no, tough love, kumbaga, hindi ako nagsusugarcoat ng sagot. At ang sinasagot ko ay base sa experience ko. Hindi ko siya sinasagot sa kung ano yung sa tingin ko ay maganda, narinig ko lang kung kanino, diba? Halos lahat ng 99% ng isasagot ko sa inyo ay galing mismo sa experience ko. 1% galing sa experience ng iba. Diba? Kung hindi ko naranasan, kasi hindi ko naman nararanasan lahat. So, yun yung mga isasagot ko. And ang isasagot ko sa inyo is kung ano yung alam ko na makakatulong talaga sa inyo. Yung makakatulong talaga sa inyo na magkaroon ng resulta. So, gawin yung tanong na specific as much as possible. And once again, yung rule natin, bawal tayo magbanggit, mag-mention dyan sa comment section ng kahit na anong company na kinabibilangan natin. Kasi kahit ako hindi ako magpo-promote ng company ko. And ako ay networker. Okay, networker din ako. Active ko ginagawa yung business. Kaya yung mga tinuturo ko, kaya ako sinasabi na yung tinuturo ko is based sa na-experience ko. And yung mga strategies na tinuturo ko, eh, ethical. Okay, hindi tayo manloloko, magsisinungaling sa mga tao. Okay? So, with that being said, pwede na kayo magtanong dyan. And last pala, baka hindi ko pumalimutan. Last, pwede nyong i-check yung aking ginawang ebook, yung Unlimited Prospect Handbook. So, yung Unlimited Prospect Handbook, dyan yung matututunan kung paano mag-invite sa ethical na paraan, lalo na ngayon na mayroong lockdown. Kasi, Isang buwan mahigit na yung lockdown. Padalawang buwan na tayo sa lockdown. Malapit na. Diba? This coming March 15. Ay, May. May 15. Padalawang buwan na. So, gumawa ako ng bonus chapter dun sa ebook na yon na kung saan i-share ko kung paano namin nagawa for the past. Nung nagsimula yung lockdown, 30 days, March 16 nagsimula yung lockdown, tama? 17, mga ganyan. Tapos up to April 16 or 17 and so on. Hindi pala, 26 days pala. Ay, napansin ko na almost everyday may napapasali pa rin kami na prospect kahit na naka-lockdown. And up to this day, dami pa rin kami napapasali. And napansin ko din na mas lumaki pa yung production namin ngayong merong lockdown kumpara nung wala. So, doon ko i-share kung paano yung ginawa namin, paano kami nag-i-invite kahit na merong lockdown. Doon sa ebook na yun, nag-provide ako doon ng exact script na sasabihin mo sa mga prospect mo at yung tamang mindset sa pag-i-invite kasi napaka-importante noon. Tamang mindset sa pag-i-invite ngayon, merong lockdown. Pero after lockdown, hindi na siya ganun ka-effective. Aaminin ko sa inyo, hindi na siya ganun ka-effective yung itinuro ko doon sa ebook na yun. Kaya it's either yung oras ay kakampi mo or kalaban mo. So, kakampi mo yung oras kapag grinab mo yung ebook na yun, tapos inaral mo agad, in-apply mo agad. Kalaban mo yung oras kapag pagkatapos na ng quarantine, tsaka mo lang inaral. Medyo late ka na nun. Okay? Medyo late ka na nun kasi hindi na siya ganun ka-effective after ng lockdown. So, kaya naglagay ako ng bonus na chapter doon. During lockdown, paano makakapag-invite pa rin, paano ka makakapagpasali pa rin kahit na merong ganitong quarantine. Okay? So, yun. Pwede nyo i-check out mamaya. Unlimited Prospect Handbook. So makikita nyo may na-under dito sa ilalim ko ng kulay blue na may mga nakasulat. Hanapin nyo, may nakalagay dyan na link papunta dun sa ebook na yun. Okay, so with that being said, start na tayo sa tanungan. By the way, I hope na kumain na kayo, nag-dinner na kayo. Ako katatapos ko lang, kaya nadidighay-dighay pa ako. Okay, I hope na kumain na kayo, busog na kayo, or pwede ka rin habang nanonood is nakain ka, pwede rin naman. Ganun ako pag nagte-training actually. Pag ako nanonood ng training, nakain ako habang nanonood. Kaya siguro tumataba ako ng tumataba. No? Okay, so yan. Pwede na kayo mag-start na magtanong. Pwede nyo parang i-mention dito yung mga teammates, yung mga members nyo na alam nyo na matutulungan nitong training. Halimbawa kung ikaw ay upline, tapos yung member mo mahihain, ikaw na magtanong para sa kanya. Para, ayun. Halimbawa, sabi mo sa mga member mo ano yung tanong nila, tapos itanong mo dyan. Okay, ikaw na yung magtanong para sa kanila, halimbawa, lalo na kung mahihain sila. Okay? So, itanong nyo na kasi 1 hour lang yung meron tayo. After 1 hour, batch na. Tapos na. Okay. Magiging upline nyo lang ako for 1 hour. After 1 hour, talo-talo na ulit tayo. Next week na ulit. Okay? Especially yung palaging mga late dumadating. Tapos na, dami, napapansin ko, dumadami yung tanong kung kailan patapos na eh. Kung kailan na maubos na yung oras eh. Okay. So, yan. Question. Hanap na tayo. Shout out sa mga nandito na, sa mga first timers, especially sa mga first timer, and Jafet Juban Ezekiel Malay from Las Piñas. Okay, shout out sa inyo. One week. Marky Palacios, lockdown po sa amin 1 week starting po kahapon. Mandaluyong City. Di ba buong Metro Manila, buong Luzon ang lockdown? hindi naman buong Luzon yung lockdown hanggang hanggang May 15. So konting tiis na lang. 7 days, isang linggo na lang pala. Oo. Isang linggo na lang tapos na yung lockdown. 6 days. Okay, so yan. Question. Ano yung mga deadly pitfalls sa networking by Tigerswell? Parang pamilya ako sa topic na yan. Na deadly pitfalls. Masyadong madami yun. Mauubos yung oras natin kapag sinagot ko yung lahat. Siguro magbibigay na lang ako sa inyo ng tatlo. Kasi pagka sinubos yung dami niyan eh. Siguro yung tatlo na pinakang importante para sa akin. Tatlong pinaka-importante. Deadly pitfalls. Ibig sabihin nun yun yung para doon sa mga hindi masyado naintindihan ko ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin nun is yung nagiging rason usually bakit nagfi-fail ang mga network marketer. Okay? So yun. Ito yung para sa akin. Marami pa yon, marami pang iba. Maraming rason ba't ka mag-fail. Pero gagawin mo lang naman kung anong kabaliktaran nun eh. Para ka mag-succeed. Diba? So, first deadly pitfall or first reason bakit hindi nagsasucceed ang isang network marketer, mainipin. Okay, number one, mainipin. Inexpect, mabilis. Diba? Lahat, kasi nandito na tayo sa culture ng instant eh. Diba? Instant noodles, instant, fast food, instant, pagkain. Diba? Instant na kung ano-ano, diba? Instant gratification. Na nandito na tayo sa culture ng instant eh. Instant message, diba? Instant video call. Ang dami ng instant sa panahon yun. So, pinapabilis na ng pinapabilis ng technology. Ang nagiging side effect nun is gusto natin lahat mabilis. Gusto natin lahat sang-ayon sa atin. Gusto natin lahat base sa kung ano yung gusto natin na mangyari agad. Gusto natin agad. So, hindi kasi lahat ng bagay ganun eh. So, for example, meron bang instant pregnancy tapos instant birth? May ganun ba? Di ba? Pagkabuntis, kinabukasan, anak agad. Di ba? So, yan yung mga tinatawag na law of nature, process. Yun yung process na kasi hindi sa lahat ng oras hindi mo pwedeng madaliin yung proseso kasi kapag minadali mo yung proseso, dinaya mo yung proseso, doon na nag-i-start yung mga pwedeng kumita ka ng malaki. Pwede talaga pag dinaya mo yung proseso. Pwede kang maka-advance agad, pwede kang umangat agad, pero sigurado babagsak ka pa rin. Babalik ka pa rin. Bakit? Hahabulin ka ng mga kakulangan mo. Okay, so for example, minamadali mo yung proseso sa pagpapasali sa mga tao, binabaliw mo sila. So yun yung paraan mo para mabilis ka na makapag-recruit. Binabaliw mo nang binabaliw kasi yun ang mabilis, madali eh. Kikita ka agad, yayaman agad. Direct ad, ang laki ng direct referral, ang daming ng pairing, 'di ba? Daming tao. Pero since minamadali ang mga 'yan, usually yung mga tao na papasali mo, nag-i-expect na mabilisan din. Nag-i-expect sila na madaling yumaman. Kasi binabaliw-baliw mo eh, 'di ba? So mangyayari ba yung ina-expect nila? 'Di ba? Kahit unethical pa nga yung ituro mo doon eh. Meron at meron doon makukonsensya. Meron at meron doon hindi gagawin. Meron at meron doon na magiging tamad. Meron at meron doon na mga ningaskugon. Meron at meron doon mga inconsistent o yung kung kailan lang nila trip tsaka nila gagawin. Kahit pa unethical yung ituro mo para mabilis, di ba? So kapag ka nangyari yun, maninegative sila, sasabihin nila scamang networking, scammer ka. Ayun, yun yung masaklap eh. Kahit ikaw lang naman yung gumawa ng masama sa kanya kasi binaliw-baliw mo, mali yung expectation niya. So, hindi nangyari kung ano yung ina-expect niya, tapos nag-quit siya, tapos sisiraan niya yung buong industry. Yun yung unfair. Yun yung nakakalungkot. Kasi bakit? Bakit buong industry yung sinabi mo? Kumbaga parang, halimbawa sa isang school, halimbawa ang pangalan ng school ay Paweran University. Diba? Halimbawa, sa PU, Paweran University. Diba? Tapos merong isang estudyante lang doon yung nagnakaw or gumawa na something na masama. Example na lang, nagnakaw yung isang estudyante doon. Nabalita sa TV, nagnakaw, di ba? Isang taga Paweran Universities, nagnakaw si Bogart, ganyan, di ba? Tapos sasabihin na ng mga tao, ay grabe pala diyan sa Paweran University, mga magnanakaw pala yung nandiyan. Ganun ang tao eh. Ang hilig natin mag-generalize. Ganun tayo lahat. Lahat tayo may ganun. Okay, wag niyo sasabihin na ay mga prospect, mga negative, hindi, lahat tayo may ganun. Mahilig tayo mag-generalize kasi tamad yung utak natin mag-isip. Gusto natin yung pati yung utak natin gusto mabilis eh. Gusto instant. So, 'di ba ang unfair kung sasabihin na ganun? Isa lang naman yung nagnakaw, bakit yung buong university na mga magnanakaw na kaagad? 'Di ba? So, ganun yung unfortunately ganun sa network marketing industry. So, kapag ka merong unethical networkers, kaya lalong pumapangit ang isang unethical networker lang kayang papangitin yung buong industry. Eh ang dami nila. 'Di ba? So, balik tayo sa sinasabi ko, pagiging mainipin, dahil sa pagiging mainipin, napapangit mo yung buong industry. Pwede kang kumita, pero hahabulin ka niyan. Yung sinasabi ko na hahabulin, ibig sabihin, katulad nun, may mga magkukwit. Akala ko ba mabilis at madali? Sabi mo ganito, sabi mo ganyan. May mga tao na hindi, may mga downlines, may mga prospect, may mga mapapasali ka na hindi naman sila magsasabi ng ganun eh. Kaya magdadahilan na lang sila kasi yung mga Pinoy mababait, pagka kinakamusta mo, sasabihin niya, busy ako, pero ang totoo, ayaw na niya. Masyado lang siyang mabait para sabihin sa'yo na ayaw ko na. Diba? So, since gano'n na nangyari, ang mangyayari, malalagas na malalagas yung grupo mo kasi mali yung expectation na binigay mo. Dahil mainipin ka, dahil gusto mo mabilis. Hahabulin ka nung mga pagkakamali mo. Hahabulin ka nung consequence. Yun ang ibig ko sabihin. Hahabulin at hahabulin ka ng consequences. For example, yung kanina binibigay ko, buntis. Diba? Anong mangyayari? Diba, ang normal is 9 months. Anong mangyayari kapag sobra or anong mangyayari kapag kulang sa buwan yung bata? Diba nagiging abnormal siya? Nagkakaroon ng sakit, mga komplikasyon, or worse, namamatay. Mabuhay man yung bata, meron siyang abnormalities usually. Ibig sabihin, yun yung ibig ko sabihin na hinabol. Dahil kulang, hinabol. Diba? Dahil kinulang sa proseso, hinabol siya. May abnormalities. So, the same with you. Dumami nga yung grupo mo, malalagas rin naman niya kasi hindi ka marunong mag-lead, hindi ka marunong mag-guide dahil hindi mo dinaanan yung proseso. Yun, kaya number 1 para sa akin is yung pagiging mainipin. Pag mainipin ka, huwag ka magne-negosyo ng kahit anong negosyo. Kahit traditional, wag magtrabaho ka na lang or mag-abroad. Basta mag-empleyado ka na lang, huwag kang magninegosyo ng kahit na ano. Kung ikaw ay mainipin, gusto mo instant. Or kung kaya naman ng konsensya mo, mang-scam ka ng mga tao. Daming scam dyan. Diba? Punta kayo sa SEC Advisory sa page. Yung mga scam na kumpanya doon, yung mga walang tangible products, pagsasalihan nyo yun. Tapos yun, kung kaya ng konsensya mo ganun, di mang-scam ka ng tao. Diba? So number 1, mainipin. Number 2 is, walang humble attitude. Okay. Number 2, walang humble attitude. Ma-pride. Yun yung kabaliktaran. Ma-pride. Hindi humble. So, kapag ka ma-pride ka, ibig sabihin nun, hindi ka open makinig sa iba kasi feeling mo, alam mo na. Feeling mo, magaling ka na. Diba? Ang usually na may ganitong problema is yung mga taong kahit paano may na-achieve na sa buhay, like nakagraduate ng may degree or may professional, diba? Like mga engineer, mga doctor, ganun. Kadalasan, hindi ko sinasabing lahat, pero kadalasan ganun. Kasi syempre may pride na sila, may naabot na sila eh. Diba? May narating na sila eh. Diba? Pero, sabi nga, kung sino nagpapakumbaba, siyang itataas. Kung sino namataas, siyang ibababa. That is a universal law. So, nangyayari talaga yun. So, ako, nung nag-start ako, mayabang talaga ako. Okay, mayabang talaga ako. Hanggang ngayon may kayabangan pa din ako eh. Nung nag-start ako 2013, mayabang na talaga ako, tahimik lang. Hindi lang lumalabas yung yabang ko kasi nga wala naman ako ipagmamayabang eh. Pero nung kumita na ako ng malaki, doon nagsimulang lumabas yung yabang. Kaya yung pera hindi kanyan babaguhin. Yung pera ilalabas niya kung sino yung totoong ikaw. So kapag may sinasabi kayo, halimbawa may mga kilala kayo na ay grabe naman si si Bogart, yumaman lang, yumabang na. Hindi. Usually mayabang talaga siya or ikaw yung mayabang. Hindi siya. Nayayabangan ka sa kanya kasi hindi mo siya maangatan. So, yun. Both ways yun. So, balik tayo sa sinasabi ko, kapag ka, ma-pride ka, mayabang ka, ibabagsak at ibabagsakan. So, nung nag-start na lumaki yung ulo ko, nung mga time na kumikita na ako at the age of 19 years old, doon na ako nagsimulang bumagsak. Kasi hindi na ako nakikinig sa mga uplines ko. Hindi na ako nakikinig sa mga mentors ko. Hindi na ako nakikinig sa kanila kasi feeling ko ako na yung magaling. Feeling ko alam ko na lahat. Kasi may resulta ko. Yan yung toxic na kultura na kung sino yung may resulta siya lang yung pakikinggan. BS. Kalokohan. Huwag kayong maniniwala sa mga ganon. Okay? Kung sino lang yung may resulta, pakikinggan mo blindly na hindi ka nag-iisip. Mali yun. Diba? So naging ganon ako. Ganon yung kultura namin before eh. Kung sino lang kumikita, siya lang yung pakinggan. Kahit mali na yung mga pinagsasabi. Kumikita ako. Yun ang dahilan nila. Kumikita ako eh. Malaki kinikita ko eh. Mayaman ako eh. Akong tama. Katangahan yun. Diba? For example, kumikita, mayayaman. Mas mayayaman pa sa mga unethical networkers. Yung mga gumagawa ng illegal na negosyo. Yung mga may-ari ng mga Ponzi schemes na yan. Yung mga may-ari ng scams. Yung mga drug lords. Diba? Yung mga ganon. Yung mga kurakot na politiko. Mayayaman yung mga yan. Pero porkit mayaman ba sila, tama na yung sinasabi nila? Diba? So, kaya yun yung isa sa mga pinaka-toxic. Siningit ko lang kasi napaka-importante nun. Hindi porket kumikita ng malaki o mayaman, pakikinggan mo na o susundin mo na lahat ng sinasabi. Maruto kang mag-isip. Kung alam mong mali yung sinasabi niya, huwag mong gawin. Kasi kahit na hindi porket kumikita ng malaki o mayaman, perfecto na sila. Walang perfecto. Diba? Goes to show lang na kapag meron kang ganong klase ng upline, ma-pride talaga siya. Mayabang talaga. Ibabagsak yan. sure yun, babagsak yan. May tamang oras para sa kanya. Unless magbago siya, bago pa siya bumagsak. Diba? So yun, iwasan nyo na ganun. Iwasan mo na ano, matuto kang makinig, matuto kang mag-isip, matuto ka na ano na lahat ng mga kasalumuha mong tao meron niyang alam na hindi mo alam. Whether mayaman yan o mahirap, meron niyang alam na hindi mo alam. So dapat open lang yung utak mo sa pakikinig. Hindi ibig sabihin na nakikinig ka, isusundin mo na. 'Di ba? For example sa akin, hindi ko nabanggit kanina sa intro ko. Kung sa tingin mo mali yung sinasabi ko, edi wag mong gawin. 'Di ba? Kung sa tingin mo mali ako, wag mo sundin. At nakinig mo lang sa akin, pero sa tingin mo mali yung mga sinabi ko, edi wag mong gawin. Wag mo sundin. 'Di ba? Yun yung sa akin eh, yun yung experience ko eh. Hindi ko kayo pipilitin na sumunod na ako lang pakinggan mo, ako lang sumunod. Hindi ako katulad ng mga power payaman unethical na uplines na helmet shield, sa akin ka lang makinig. Diba? Hindi ko kayo gaganunin. Tinuturuan ko kayo kung paano mag-isip. Hindi kung ano yung dapat isipin. So, ignorin na ikalawa, ma-pride. Okay, pag ma-pride, siguradong bagsak yan. And ikatlo is kapag ka nag-quit ka. Obvious. Kapag nag-quit ka, yun lang naman yung ibig sabihin ng failure eh. Pag nagkamali ka, diba, na-reject ka, hindi ka nag-fail. Ulitin ko, pag nagkamali ka, na-reject ka, hindi ka pa nag-fail. Stepping stone lang yun. Diba? Stepping stone lang yun. May natutunan ka dun for sure. Na hindi mo na uulitin. Ay, mali pala yung sinabi ko. Diba? Mali pala yung ginawa ko. Mali pala yung ganung approach. Diba? Or kung hindi mo alam yung mali, i-share mo sa mentor mo. Apply, may kinausap ako. Ganito yung sinabi ko. Ganyan yung sinabi niya. Ganito yung naging usapan namin. Tapos hindi na siya sumali. Nireject ako. Ano kayang mali ko? O kung hindi mo alam. Kung halimbawa hindi mo alam sagot, edi tanong mo sa apply mo. Diba? Pero the moment na nagtumigil ka na, nag-quit ka na, doon ka na lang nag-fail. So hanggat nandito ka sa laro, hanggat nandito ka sa process, hindi ka pa nag-fail. Nagkakamali ka lang, nare-reject ka lang, nakakakuha ka ng experiences. Experiences yung mga yon, mga stepping stone, mga bagay na kung saan may kapupulutan ka na aral. Pero hindi ibig sabihin failure ka kasi marami kang mali, failure ka. Hindi ganun nagwo-work dito sa totoong buhay, hindi ganun nagwo-work. Sa school ganun. Pero dito sa totoong buhay, sa realidad, hindi ganun nagwo-work. The more na marami kang mali na hindi mo sinasadya na pagkakamali ha, natututo ka. Yeah, yung mga idols nyo, yung mga tinitingala nyo, sobrang daming pagkakamali niya mga yan. Kaya nga matalino sila eh. Kaya nga kinukonsideran nyo sila na magaling. Kasi nagkamali na sila noon. So sinasabi nila sa'yo, advantage mo para hindi mo nadaanan kung anong pagkakamali nila. So magiging failure ka lang the moment na tumigil ka. So palagi niyang tatandaan, ang isang winner ay dating loser na nag-try again. Okay, ang isang winner ay dating loser lang din na nag-try again hanggang sa naging winner siya. Okay, so yun yung tatlo para sa akin. Pagiging mainipin, pride, tsaka yung pag-quit. Okay, sabi sa'yo, mahaba. Tatlo pa lang yun, ang haba na. what more pa yung lahat. Ang dami nun. Para sa akin, yun naman para sa akin top 3. Okay? So, yan. Question. Tanong. Okay, from Rowena Villasanta. Upline, ano gagawin mo kapag namimili ng i-mentor ang upline mo? First time ako today. Okay, ibig mo sabihin, first timer ka dito sa Q&A. Welcome sa Q&A session kay Rowena Villasanta. Anong gagawin mo pag namimili yung upline mo, kapag namimili ng i-mentor yung upline mo. So, ibig sabihin, hindi ka napili. Yun ba ibig sabihin? Hindi ka mini-mentor, iba lang yung mini-mentor. So, unang-una sa lahat, baka ina-assume mo lang na ganun. Sinabi niya ba sa'yo yun? Na, hindi kita i-mentoran, siya lang i-mentoran ko. Kung sinabi niya sa'yo na ganun, talagang namimili nga siya. Hindi ko alam kung ano yung rason niya. Hindi ko alam, kasi hindi ko naman alam yung side niya eh. Pero kung ako kasi, namimili rin ako ng mementoran ko. Iba naman kasi sa amin, sa case namin. Kasi sa case namin, meron kaming sistema. Meron kaming 5Ms. Meron kaming mga pre-recorded training na pinagdadaanan ng lahat ng members. So, pag sinabi kasing mentor, para sa akin, pag sinabing mentor is yung hands-on. accountability partner. Yun yung ibig sabihin sa akin ng minimentoran. So pag sinabi ko na minimentoran ko si Bogart, hands-on ako kay Bogart. Si Bogart, kinakamusta ko, tinatanong ko, oh, kamusta yung production mo ngayong week? Ilan yung na-invite mo ngayong week? Ilan yung na-sharean mo ng business? Ilan yung nabenta mong products? Accountability. Tinatanong ko siya every week, numbers niya, kung ilan, para makita ko kung anin nagiging problema. Pero, hindi ko yun gagawin basta-basta. May permission niya or siya mismo yung humiling. Diba? Kung sa tingin ko ay deserve na niya, edi sige. Diba? Sige, may mentoran kita. Kasi para sa akin, ano, precious yung oras ko. Ang dami ko ng members ngayon. Hindi pwedeng bibigyan ko sila lahat ng oras. Diba? Kaya nga ako gumawa ng sistema para yun yung asahan nila. Diba? So, ako, more on hands-on ako sa mga leaders. Pero hindi naman ng lahat ng leaders ginaganon ko yung may accountability partner. Hindi naman lahat sila ginaganon ko eh. Ang ginaganon ko, kung sino yung mag-a-allow sa akin, yung papayagan nila ako. So, ibig sabihin, may commitment kami. Hindi pwedeng ako lang dahil trip ko lang, di ba? Papatawin ko siya. Hindi ganun. Kasi ako may hataw akong sarili. May sarili akong production. Hindi ko sasayangin yung oras ko sa isang taong hindi naman committed at hindi naman willing. So, yun yung side ko bilang upline. Hindi ko alam kung ganun rin yung upline mo. Hindi ko alam yung sitwasyon nyo. Hindi ko alam yung kultura nyo. Hindi ko alam yung sistema nyo. So, first, wag mo munang i-assume na ganun. Di ba? Baka naman na misinterpret mo lang. Di ba? Kasi usually hindi naman sa pagiging parang porket babae, pero usually kasi ang mindset ng babae sa isipan kasi ng i-correct niyo na lang ako kung mali ako ha. Sa mga babae kasi, ang mga babae mahilig gumawa ng kwento. sa isipan nila. Kumbaga binibigyan nila ng meaning bawat mga bagay, especially with the opposite sex, especially pagdating sa relationship. Ito, tested. Tested ko to. So, halimbawa, ang lalaki naman, kung ano yung sinabi niya, yun na yun. So, for example, hindi ko lalo na kung lalaki pa yung upline mo. Halimbawa, sinabi nung yung babae, sa networking, bawa tayo ng example. Sinabi nung babae na, upline, paturo ako. Halimbawa, si Rowena na lang. Diba? Tapos apply ni Rowena halimbawa si Bogart. Si Bogart ay busy. Diba? Si applying Bogart ay busy. Tapos sinabi niya kay Rowena, ay Rowena na lang, next time na lang kasi may iba pa akong aasikasuhin. Diba? Ang ibig sabihin ni Bogart ay kung ano yung sinabi niya, yun na yun. Next time na lang kasi may iba pa akong aasikasuhin. Bawi na lang ako sa'yo kung ganon. Tapos pwede ang isipin ng babae, pwede isipin na ay siguro may ibang minimentoran to si upline. Ay siguro hindi pa ako masyadong humahataw kaya ganun. Ay siguro ang dami nang pumapasok na kung ano-anong kwento sa utak ng isang babae. Ang dami nang pumapasok. Ay siguro siguro hindi ako trip ni upline. Ay siguro may paborito si upline kasi ganto ganyan. Ay nakita ko siya sa may kausap na ganito. Ay siguro yun lang yung gusto niya. So yun yung nagiging problem. Kaya wag niyong i-assume, especially sa mga kababaihan, wag niyong i-assume na ganun. Klaruhin niyo. Klaruhin mo sa kanya in a respectful way. 'Di ba? Kung ayaw kanyang turuan, sabihin, tanungin mo, applying, bakit ayaw mo akong turuan? May problema ba? May mali ba akong nagawa? Kung ayaw niya talaga, edi hanap ka ng mas upline. Hanap ka ng mas upline pa. Sigurado naman, hindi naman siya yung 001 eh. Yun na yung gawin mo. Hanap ka ng iba pa sa taas. Or pwede ka rin pumunta sa YouTube channel ko. Dito sa Facebook page ko. Ang dami ditong mga videos. Ang dami mga training na libre. Especially sa YouTube. Mas detailed doon. Kasi mas mahahaba yung videos doon kumpara sa mga nandito sa Facebook. Maikli. Pwede mo i-search doon. Diba? Yan. Kung ayaw nilang gawin, wag mo silang asahan. Kasi kaya nga tayo tinawag na independent distributor. Sa totoo lang, ito yung masakit na hindi ko man masabi na masakit, pero katotohanan. Ito yung katotohanan sa negosyo natin. Hindi talaga obligasyon ng upline na tulungan si downline. 'Di ba parang mali naman yun. Dapat obligasyon. Wala namang nakalagay, unless nakalagay sa company policy nyo. Unless may policy talaga kayong ganon. Sa terms and condition ng kumpanya nyo na bilang sponsor, bilang upline, dapat tulungan mo yung downline mo na kumita. Pag hindi mo tinulungan, ite-terminate ka. Maliban na lang kung ganun. Pero karamihan ng mga companies wala namang ganung policy. So ibig sabihin hindi sila required, ang upline hindi naman talaga required na turuan at i-guide ka. Medyo masakit sa part mo 'yun kasi pinasali ako nito tapos hindi naman pala siya required na tulungan at turuan ako. So ako nagbabase ako sa company policy. Pero kung nakakalagay sa company policy niyo 'yun, eh required siya. Mateterminate siya kapag ka hindi, kung anumang consequence kapag hindi niya sinunod. Pero karamihan ng mga companies na na-encounter ko, wala namang ganun sa terms and condition nila. So, ibig sabihin nun, kaya tayo tinatawag na independent distributor. Diba? Ako, nung nag-start ako, hindi ako, ewan ko, inborn yata. Kasi nung nagsimula ako sa negosyo, hindi naman ako yung nagpapaturo. Nagtatanong ako, matanong ako. Pero kung di mo ako sagutin, bahala ka sa buhay mo. Hahanap ako ng pagtatanungan kong iba na sasagutin ako. Pero buting naman kahit paano, tinuturuan ako ng uplines ko. Ang sa akin lang nung nag-start ako, sabihin mo lang sa akin kung ano yung gagawin ko, bahala. Pabayaan mo na ako. Ganun yung mindset ko nung nagsimula ako. Bigyan mo lang ako ng step by step na gagawin ko. Tapos hayaan mo na ako, wag mo na akong pakialaman. Lalapit na lang ulit ako sa iyo kapag gusto ko. So later na-realize ko na characteristic pala ng leader yun. Potential leader. Characteristic ng isang potential leader, hindi umaasa. Kasi ang iniisip ko nun, ayok kasi napalaki ako sa isang pamilya na hindi umaasa eh. Diba? Especially yung nanay ko, napaka-independent nun. Independent woman, hindi umaasa yan. Diba? Even though nagkaroon ako ng second father, yung ikalawa kong tatay, ayaw pa rin niya umasa. Gusto niya pa rin trumabaho ng kanya kasi napalaki siya sa kultura. Yung lolo ko kasi Chinese. Napalaki siya sa kultura na para makuha niya yung gusto niya, tatrabaho siya. Hindi siya yung humihingi-hingi lang kasi hindi naman siya binibigyan. So, napalaki siya ng ganon. Ako, hindi ako napalaki ng ganon. Napalaki ako na ini-spoiled. Pero later on, nung dumating na yung ikalawa kong tatay, dun ako nadisiplina. Na hindi lahat ng gusto mo bibigay sa'yo. Trumabaho ka para makuha mo. So, yung tinuro sa nanay ko nung bata pa siya, na ituro sa akin nung mga teenager na ako. Hindi naman teenager. Papuntang teenager. Siguro mga 9 years old, ganun. Mga 10, ganun. Doon, tsaka sa akin ituro yung ganun. So, nadala ko siya hanggang sa, nung nag-network na ako na sabihin mo na, yun ang sinabi ko sa upline ko eh, ano lang yung gagawin ko, sabihin mo sa akin, tapos ako na yung bahala. Lalapit na lang ulit ako sa'yo kapag may tanong ko. So, naniniwala ko na bawat isa sa atin, dapat ganun kang way mag-isip. Kasi pwedeng hindi ka nila tulungan eh. Diba? Pwedeng hindi ka na, meron talagang mga ganun. Pwedeng iwan ka na nila sa ere pagkatapos, alam mo yun, yung klase, yung tipo ng upline. Comment kayo dyan kung makaka-relate kayo dito. Yung tipo ng upline na napakabait, nung hindi ka pa kasali, kinakamusta ka almost everyday, kamusta ka na, tulungan tayo dito, tapos papakita yung mga pera sa'yo. Diba? Tapos pagkasali mo, nung binigay na sa'yo yung accounts mo, diba, na-encode ka na, wala na. Hindi ka na kinakamusta, hindi ka na kahit nga nagme-message ka, hindi ka na pinapansin. Meron ba kayong ganong upline? Sino yung nakaka-relate? Diba? So, ayun. Hindi ka na pinapansin. Wala nang pakialam sa'yo. Di ba? Hindi ka man lang tinuruan. Wala man lang binigay na instruction. Anong gagawin mo? Pero before ka sumali, napakabait. Daig pa yung jowa mo kung kamustahin ka everyday. May mga ganun talaga. Hindi natin maiwasan. Paano kung mangyari yung ganun? Paano kung meron tayo na ganun? So, kalimutan na lang natin yung pagyaman natin. Kasi hindi naman ako tinutulungan eh. So, wag na lang. Hindi na ako asenso. Kalimutan ko na yung pangarap ko para sa pamilya ko. Na hindi ko na sila bibigyan ng magandang buhay. Hindi kasi ako tinulungan eh. Ganun ba? Di ba? Hindi natin control eh. So, mag-focus tayo dun sa bagay na kaya natin kontrolin eh. Kung ayaw nila akong tulungan, di hahanap ako ng tutulong sa akin. Kung walang tumulong sa akin, andyan si Google. Andyan si YouTube. Andito yung Ethical Nation. Kaya ko nga ginawa yung Ethical Nation kasi dumaan ako sa point na ganyan na hindi ko alam kung anong gagawin. Tapos, nagre-research lang rin ako sa Google, YouTube. Walang nagtuturo ng ethical strategies. May mga tinuturo silang effective strategies pero may halong unethical pa din. So sabi ko nun, ako na lang magta-trial and error. Tapos sa trial and error ko, tsaka ako i-share sa mga tao para kung sakaling merong katulad ko na naghahanap na hindi alam kung ano yung gagawin. Merong katulad ko na naghahanap kung paano kumita sa ethical na paraan. At least meron ako may papakita. Kumbaga, yun na yung para sa akin, yun na yung bawi ko sa mga maling ginawa ko before nung unethical networker pa ako. Kaya alam ko yung mga taktika na ginagawa, yung mga kalokohan ng mga unethical networker na kasi ginagawa ko rin yan dati. hindi mo magagago yung gago. Diba? Mahirap nakawan ng magnanakaw. Diba? So parang ganon. So, sabi ko, eh, kung walang naggumagawa ng ganun, ako na lang yung gagawa. Ako magta-trial and error. Kasi naisip ko, bata pa naman ako. Eh, that time, lugmok ako. Wala namang mawawala na sa akin kasi matagal na ako mawala. So, ganun. Yun yung way ng pag-iisip ko. Kung wala akong magiging upline, ako yung magpapaka-upline. Diba? Kung walang sa akin, walang susuporta sa akin, suportahan ko sarili ko. Kasi hindi naman nakadepende sa ibang tao yung pag-asenso ko eh. Kakalimutan ko. Kasi kung hindi ko gagawin itong sinasabi ko sa inyo, yung pagiging independent, yung pagre-research, yung pag-aaral ng sarili ko, di ba? Kung hindi ko to gagawin, ano yung alternative? Kalimutan ko na lang yung pangarap ko, ganun. Kasi walang tumulong sa akin eh. Okay, so I hope nasagot ko yung tanong ni Rowena and para dun sa inyo na ganun din yung tanong. Okay, so power ba? Payaman? Okay, next question tayo. Question. Ayun, Dieter sa Avedra. Tanong ko lang po, paano educate ang negative or dati na ring networker about sa networking? Hindi ko sila ini-educate sa kwento, sa usap. Hindi ko sila pinipilit. Kung ayaw nila, diwag. Yun lang naman yung pagdating sa, yun kailangan na ito maintindihan na sobrang dami ng prospect. Yan, tinuro ko yan sa Unlimited Prospect Handbook. Okay, doon ko binigay yung details about bakit napakaraming prospect at bakit hindi mo kailangan mamilit, mangulit ng kahit na sino. Sobrang dami ng prospect, hindi natin kayang ubusin lahat yan. Kahit lahat pa tayong mga networker magsama-sama, hindi natin sila mauubos. Sobrang dami nila. Diba? By numbers pa lang. Mag-compute ka na lang eh sa ano pa lang sa populasyon pa lang ng Pilipinas. 100 million plus. Na-try mo bang computein? Kung makaka-invite ka, tapos pag sinabi ko sa inyo na mag-invite ka ng prospect 100 per day. Ang dami naman. 3,000 lang 'yun sa isang buwan. 3,000 times 12 is 30. Oh, hindi ko kaya. Mahina ako sa math, sorry. 3,000 times 12 36. Yun na nga sasabihin ko eh. Palusot. 36,000 sa loob ng isang taon. Kung ikaw ay may 100 invite sa loob ng isang araw consistently for 1 year, but 365 days, 365 times 100 is 36,500. May 36,500 prospect ka. Hindi ka man lang nangalahati sa 100,000. Diba? Hindi ka man lang naka 50,000 sa isang taon kung may 100 prospect ka per day. Na-imagine nyo ba yun kung gaano karami yung prospect? 100 million na populasyon sa Pilipinas. Tapos hindi ka man lang nakaka 50,000 sa loob ng isang taon kung 100 prospect yung invite mo per day, nararamihan ka. Ang dami naman, 100 per day. Diba? So hindi dapat pilitin. So kapag meron akong kausap na network negative, kung sa tingin mo ay katulad lang rin ito na scam na nasalihan mo, huwag kang sumali, maiintindihan ko. Walang problema sa akin. Hindi kita pipilitin. Okay lang. Yes, next na ako. Hindi ako magsasayang ng oras sa kaka-convince, sa kaka-explain. Dati ginagawa ko rin yun. Nagsasayang ako ng oras sa kaka-convince, kaka-explain. Then na-realize ko na sobrang dami ng tao na naghahanap. Sobrang daming tao na open. Lalo na sa panahon ngayon. Ang daming taong open sa additional income online na pagkakakitaan. Kaya nga ang dami namin napapasali ngayon. Diba? Kasi ang daming open dahil ang daming nawawala ng trabaho. Naka-lockdown, ang daming walang pinagkakakitaan. Kung mali yung mindset mo, ito isang sample ng maling mindset. Paano ako makakapagpasali? Krisis na nga. Mga walang pera sila. Paano mo nalaman? Wala silang pampein. Mga wala silang pera. Paano ko sila mapapasali? Krisis. Paano mo nalaman? Kita mo yung mga bank accounts nila? Nakikita mo kung magkano ipon nila? Alam mo kung magkano laman ng wallet nila? Alam mo? Di ba? Yun palang sample na mali talaga yung mindset mo. Kaya hindi ka talaga makakapagpasali. So yun, binanggit ko yun lahat sa Unlimited Prospect Handbook. Kaya kung ako meron ako kausap networker tapos negative or hindi ko pinipilit. Next na ako. Yun na sasabihin ko, kung sa tingin mo ay scam rin ito, katulad nung dati mo sinalin, Huwag ka na sumali. Okay lang, naiintindihan ko. Walang problema sa akin. Respeto ko yung desisyon mo. Next. dami-dami dyang iba. Okay? So, yun. Hindi mo sasabihin yung ang dami dyang iba, ha? Nakaka-insulto naman yan. Ang point, alam nyo naman yung punto ko. Okay? Alam nyo naman yung punto ko. Marami pang ibang prospect dyan. Okay, next question. Tanong ko lang po. Apo, nawawala na naman yung mga comment. Ano ba yan? Ano po ba yung tamang pundasyon sa pagbuo ng tamang grupo? Tanong ni AJ Apolinario. So, magandang question to. Saglit nga lang. Iano ko na. Kakapi ko na. Baka mawala. Nawawala eh. Nawawala yung ano. Okay. So, anong magandang pundasyon sa pagbuo ng grupo? Culture eats strategy for breakfast. Ang pinakang importante is yung kultura ng isang grupo. Hindi naman, may importanteng strategy kasi yun yung magpapa-income sa inyo. Pero ang pinaka-importante para sa akin is yung kultura, yun yung top one. Yung values, yung core values nyo. Sa isang grupo napaka-importante na meron kayong core values. Ano yung core values ng grupo namin? Hulaan nyo. Hulaan nyo. Ano yung core values ng grupo namin? Core value, maraming values. Pero anong core value ng grupo namin sa tingin nyo? Hindi pa ba obvious? Di ba? Pagiging ethical. Yeah. Paggawa ng kung anong tama. Pagnenegosyo sa pamamagitan ng tama at ethical na pamamaraan. Yun yung core values ng grupo namin. So, yun yung moral compass namin. Alam na mga members ko kung tama o mali yung gagawin. Alam nila kapag kami mga networker na nangha-hype, pero meron pa rin talaga nabibiktima sa mga ganun kasi hindi nila naiintindihan. So okay lang sa akin yun. Wala na akong magagawa. At least ako ginawa ko yung part ko na sinabi ko, in-explain ko, hindi mo maintindihan, hindi ko na problema yun. Hindi mo pa rin. Merong hindi naintindihan, merong hindi iniintindi. So magkaiba yun. Okay, so yun ang pinaka-importante sa akin, yun ang pundasyon pagdating sa pagbuo ng grupo. Yung core values, yung mga paniniwala namin, yung mga principles namin, like yun. Ang pinaka-core namin is yung pagiging ethical. Ginagawa yung negosyo sa ethical na paraan. Nagpapayaman kami sa ethical na paraan. Na tumutulong talaga kami sa tao sa pamamagitan ng pagtulong. Tinutulungan namin ang tao sa pamamagitan ng pagtulong nila sa sarili nila. Tinuturuan namin sila na tulungan ng sarili nila. Teach them to fish. Kumbaga, teach them to fish. Hindi namin nilinaw ko sa kanila yan. Diba? At in-explain ko sa kanila. Hindi porket sinabi kong tutulungan kita dito sa negosyo, ako nagagawa lahat para sa'yo. Ang ibig ko sabihin ng tulong ay tutulungan kita na tulungan mo yung sarili mo para kahit wala kami, kaya mo. Diba? So, yun yung pinakang para sa akin core values. More on values para meron kayong moral compass. Then, yung skills, madali na yun eh. Kinaka-copy-paste nga lang halos yun. Madaling kopyahin. Pero yung values, yung tamang mindset, mahirap maintindihan. Okay? So, yun. Next question. Munsan Miro. Tanong ko po na stop na po ako at wala na rin ang mga upline. Ayun, sabi na nga ba, mawawala eh. Buti na lang, kinapi ko. Paano po manumbalik ang gigil sa... Ay, hindi. Iba pala to. Sorry. Ito si Munsan Miro. Stop po, wala na rin ang mga upline ko. How to restart again. Okay, yung uplines mo lang ba yung nawala or pati yung kumpanya nawala na rin? Kasi kung pati yung kumpanya nawala na rin, maghanap ka na ng iba. Maghanap ka ng kumpanya na may magandang track record at saka ethical na kultura. Yun para sa akin. Magandang products, magandang track record, saka ethical na kultura. Magandang compensation plan. Legal, siyempre. Diba? Pero kung yung uplines mo lang naman yung tumigil, baka meron pang iba dyan. Baka meron pang ibang mga uplines dyan na nandyan pa rin, active na upline mo din. Pero kung wala na talaga, hanap ka ng magiging mentor mo. And this time, kapag naghanap ka, 5Ms, yung guidelines. So mamaya i-share ko dito, hindi ko explain yung 5Ms dito kasi mahaba yun. I-share ko dito yung ano, dito sa replay nitong live na ito yung... link papunta dun sa 5Ms na yon. Yun yung hahanapin mo sa isang company at isang team, tsaka isang mentor na na pipiliin mo para mag-guide sa'yo. Okay? At tsaka pag nag-decide ka, ito yung palagi ko sinasabi doon sa mga nawawala tas bumabalik. Pag nag-decide ka na bumalik, dapat ang decision mo na yun, before ka bumalik ulit, dapat mag-decision ka na hanggang dulo na to. Wala nang ayawan. Tuloy-tuloy na. Kasi kung babalik ka tapos ang mindset mo at tatry ko ulit, wag na lang. wag na lang, magtrabaho ka na lang, mag-abroad ka na lang. Hindi para sa'yo to. Kung ang mindset mo, ang iniisip mo ay try lang, subukan ko ulit, wag na lang. Hindi nagsasucceed yung nagtatry-try lang. Yung nagsasucceed yung nagko-commit. Bahala na, patay kung patay hanggang dulo. Hanggang dulo, hanggang sa mag-succeed ako, yun na lang, ito na lang talagang gagawin ko. Pero kung mindset mo, tatry ko ulit, baka sakaling this time, swertihin ako, ay wag na lang. Wag na lang, magtrabaho ka na lang. Okay? So yun yung advice ko doon. Next question, Hermelita Ochinang. Ochinang? Tanong ko lang po, paano manumbalik ang gigil sa pag-network? Okay. So, bakit ba nawawala yung gigil sa pag-network? Okay. It's already 8:47. So, meron na lang 13 minutes. Siguro mga dalawang tanong pa to. Paano may manumbalik yung gigil sa network? Bakit ba nawawala yung gigil sa network? Hindi nyo ba na itatanong sa sarili nyo yun? Bakit ba nawawala yung gigil? Lahat man tayo dumadaan sa mga ganyang point. Pero bakit nawawala yung gigil? Kasi most of the time, di ba, tinatanong na natin, paano may iba manumbalik yung gigil na hindi natin inaalam yung pinakaugat ng problema? Bakit ba nawawala yung gigil in the first place? Dahil sarili na lang natin yung iniisip natin. Kaya nawawala yung gigil dahil sarili na lang natin yung iniisip natin. Kaya tayo na-frustrate, na-stress kasi sarili na lang natin yung iniisip natin. Kawawa naman ako. Ang dami ko ng rejection. Ang tagal ko na pero wala pa din. 3 months na ako pero hindi pa rin ako yumayaman. Ang dami ko nang na-invite pero wala pa din. Nakapitong invite na ako. Sobrang dami na nun ha. Oh. Di ba? Sarili mo lang ang iniisip mo. Kapag ka hindi ka na, pagka nagkakaganong ka, nawawalan ka ng gigil, sarili mo lang iniisip mo. So bakit ko nasabi? Paano ko nasabi na sarili lang iniisip? Kung isipin mo yung pamilya mo, titingnan mo yung buhay na meron sila, lalo na ngayon may krisis. Tingnan mo kung anong buhay meron sila. Mawawala ba gigil mo? Lalo na kung nakikita mo sila nahihirapan. Lalo na kung nakikita mo sila na alam mo yun, nasa survival mode talagang, alam mo yun, kung ano-ano na lang ginagawa para lang makasurvive everyday. Nakikita mo silang nahihirapan, mawawala yung gigil mo. Ay na, nakakawalang gana naman, hirapang-hirapan na yung pamilya ko. Hindi ba mas lalo ka manggigigil nun? Hindi ako pwedeng tumigil kasi yung pamilya ko kawawa naman. So, yun ang ibig sabihin. Kaya ako nasabi na kaya nawawala yung gigil kasi sarili na lang iniisip. Wala tayo dumadaan sa ganung point. Kaya ako constantly nire-remind ko rin yung sarili ko na hindi ko na lang ginagawa tong negosyo na to para sa akin. Nandito yung family ko, which is yung blood family ko, family ni Grace, Team Genuine family ko. Family ko na rin yan eh. So, hindi na lang ako mahataw para sa sarili ko. Pag ako pinanghinaan, pag ako nawala ng gana, paano yung grupo ko? Paano yung family ko? Paano sila? Panghina lang naman ako kung sarili ko lang iniisip ko. Okay? Iba yung pagod ha? Iba yun. Di ba? Pag napapagod kayo, magpahinga ka. Hindi magpahinga ka. Di ba? Kahit isang araw, tapos balik hataw ka ulit. So, yun. I-check mo yung sarili mo. Kamusta naman yung reason why mo? Kamusta naman? Ano nang lagay? Di ba? Para mawala yung pagkawalang gana na yun or bumalik yung gigil. Okay, shout out kay Master Lexus, andito pala. Masarap po maluto ni Up Grace. Yes, masarap magluto 'yun. Masarap magluto 'yun ng mga master niya na putahe. Kaya ako nanahanaba. Shit. Nilalait mo lang yata master yung pagkataba ko eh. Tignan natin, natutuwa ako pag sinasabihan ako na mataba ako, tumataba ako kasi dati sobrang payat ko. Ngayon pag sinasabihan ako na mataba ako, parang naiinsulto na ako. Okay. So yun, next question. Ito. Okay, Marky Palacios. Paano po kapag walang pumapansin sa mga posting mo at invite mo? Okay lang po ba yun? Hindi lang posting ang paraan para makapag-invite. Okay, yan. Tinuro ko rin yan sa Unlimited Prospect Handbook. Nagturo ako ng posting pero mas tinuro ko is yung active prospecting talaga. Yung ikaw talaga nag-approach. Kasi hindi na epektibo ang posting ngayon. Dahil sa pabago-bagong Facebook algorithm. Yung pinapaboran ni Facebook na ano, sa dami ba naman ng post, billions ng post every single day, di ba? So, mahirap din para kay Facebook na isipin yung algorithm nila. So, pabago-bago sila. Dati, pinapaboran pa yan, yung mga post-post na yan. Pero ngayon, hindi na eh. So, ngayon, since hindi na siya ganun ka-effective, meron pa rin minsan, nakakachamba pa din, pero madalas hindi na effective yan eh. So, kapag hindi wag kayong umasa sa isang way of inviting lang, sa isang way of prospecting, gawin mo lahat. Lahat ng pwede mong gawin na prospecting. Gawin mo lahat. Makipagkilala ka sa ano, makipag-friends ka sa dito sa Facebook, makipagkilala ka diyan sa mga nandiyan sa labas niyo na hindi mo naman kailangan labagin yung quarantine. 'Di ba? Ang daming ways para mag-invite. Huwag kayong maghanap kung ano yung madali at kung saan kayo komportable. No? Kasi nangyayari doon, hindi ka productive noon eh. Yung iba nasasanay na lang, post productive ako. Wala ka naman na-invite. Paano ka naging productive? Wala ka na pag-share ni isa ng business or kokonti lang, wala ka na pag-share ng products mo, paano ka naging productive nun? Diba? Ang nangyayari kasi, kung ano na lang yung nakasanayan kahit hindi naman na nagwo-work. So, ang strategy, yan ang problema sa strategy. Hindi naman problema actually. Yan ang normal sa strategy. Na-obsolete. Hindi porket gumagana noon, gagana pa rin ngayon or gagana pa rin for the next 10 years. Diba? Majority ng mga strategies na naluluma. Kaya kailangan nagbabago, nag-a-adjust, nag-a-upgrade ng learning mo. Dati na ano namin 2017, 2018, na ano pa namin yan, yung posting na yan, na tawag dito, na take advantage pa namin. Noong mga panahon pinapaboran ni Facebook yung mga Facebook groups, ngayon hindi na. Di ba? Dati mag-post ka lang ng ano, meron kami promotional video na ginagamit. Post ka lang ng isa, damakmak na comments na yung makukuha mo. Ngayon, post ka na ng 100, ni isa wala pa rin. Tapos ibaban ka ba ni Facebook. So, yun. Kaya mag-explore ka ng ibang ways to invite, to prospect. Ngayon, tinuro ko yan sa Unlimited Prospect Handbook. Okay, huwag kayong umasa sa isang paraan lang kung saan kayo komportable. Okay, so yun. Next. Okay, Edmond Biking. Okay lang ba dalawang MLM company sinalihan pero magkaiba naman ng products? Magandang tanong to. So, lady 853. So, sige, last two. Ito, isa na lang. Tapos after nito, isa na lang. Okay, okay lang ba dalawang MLM company sinalihan pero magkaiba ng products? O nga naman. Di ba pwede naman dapat yun? Di ba sabay mo ipopromote kasi magkaiba naman ng products eh. Yeah. Okay lang ba na ito naman yung tanong ko. Okay lang ba dalawang religion? Magkaiba naman ang pinaniniwalaan eh. Magkaiba naman ang Diyos eh. Okay lang ba? Okay lang? Pwede ba dalawa religion ko? Magkaiba naman sila ng Diyos eh. Magkaiba ng pinaniniwalaan, magkaiba ng lecture. Siguro okay lang naman. So, alam niyo na kung ano yung sagot. So, bakit ko siya ito hinalin tulad sa religion? Kasi magkaiba ng kultura, magkaiba ng pinaniniwalaan. Parang ang ginawa mo is, nagtayo ka ng sa network marketing kasi, ang negosyo kasi ng network marketing is people business eh. Tao. Nagbibuild tayo ng tao. Diba? Dinidevelop natin yung tao. Anong iisipin ng tao kung alam nila nakasali ka sa iba't ibang networking company na magkakaiba, tapos lahat sila ini-invite mo doon? Ano, ginagatasan mo lang ako? Piniperahan mo lang ba ako? Ang dami mo nang ino-offer sa akin na magkakaiba. Di ba? Tapos wag mo i-expect na yung mga members mo ganun din. Hindi rin sila magiging loyal kasi ganun din yung pinapakita mo. Di ba? So kung sa isa, ito pa, another thing, kung sa isang network marketing pa nga lang hindi ka na kumikita, dalawa pa kaya? So, yun yung sagot ko. Pero malaya pa rin kayo. Bahala kayo kung gusto nyo pa rin dalawa kasi the more the merrier. Diba? Bakit yung mga Chinese na negosyante ang daming negosyo? Para multiple source of income. Kung maniniwala ka sa mga ganong katangahan, edi sige, gawin mo. Try mo. Okay lang. Katulad nga sinabi ko sa inyo kanina, kung sa tingin nyo ay mali ako, di wag nyong gawin kung ano yung sinasabi ko. Wag nyong pakinggan. Yun yung sa akin. Wala akong kilala so far na network marketer na tawag dito, very successful, sobrang yaman, na 2, 3, 4, 5 networking yung hinahataw ng sabay-sabay. Yan, nagsimula siya sabay-sabay. Diba? Pagkasimula niya, 5 kaagad yung sinalian niya. Tapos lahat yun, nagre-recruit siya doon. Lahat doon, binibenta niya products. So far, wala pa akong kilalang ganun. Baka meron. Hindi ko alam. Diba? Kung meron, edi tanong nyo sa kanya kung paano niya nagawa. Kasi ako, hindi ako ganun. Diba? Kung sa isa pa nga lang, ang principle ko kasi, isa pa nga lang, hindi mo na magawang kumita ng malaki. Paano pa pag 2? Paano pa pag 3? The same with the children. Isang anak pa nga lang, baliw-baliw ka na. Paano pag 2 na yan, 3 na yan, 4, 5, 6? Diba? Kaya nga, bilib ako doon sa mga magulang na ang daming anak eh. Ang galing nila. Diba? So, yun yung sa akin. Okay, last question. 3 minutes. Last question. Okay, pagbigyan naman natin yung ibang nagtatanong. Okay ba? Pag wala akong nakitang iba, edi babalikan ko yung tanong. Okay, so yun, Lord Jean Agra, paano nyo po nagawang utusan si YouTube na maipakita yung video sa YouTube? Hindi ko nauutusan ng YouTube. Parang Facebook lang yan. May sarili silang algorithm. Bahala sila na mag-ano dyan. Diba? Basta ako gumagawa lang ako ng content. At saka ako, by the way, hindi ako gumagawa ng content dahil tawag dito. Hindi ako gumagawa ng mga ganitong training kasi trip ko lang or kasi sa tingin ko ay cool or astig. Gumagawa ako ng mga ganitong training kasi meron akong resulta and at the same time meron akong experience. Papitong taon na ako sa industry na to. At the same time, at ang pinaka-importante sa lahat, kasi marami namang may resulta at may experience na mas malaki pa kaysa sa akin. Pero, ang pinagkaiba ko sa lahat, ethical lahat ng tinuturo ko. Yun yung hindi nagagawa ng iba. Kaya, hindi sila makapagturo ng strategy. Kasi, imaginein mo, tuturo nila yung strategy. Ganito mga mada. Ganito mag-front loading. Diba? Babaliwin mo si prospect, sasabihin mo sa kanya, mag-15 accounts agad siya para yumaman agad siya. Imagine mo, ganun tuturo nila. Di ba bubuking sila nun? Di ba? Kaya usually, tinuturo ng mga super duper yaman ng mga networkers is hindi strategy. Puro motivation, paweran, yabangan. Tinuturo ba yung yabangan? Di ba? Ganun. Okay, wala. Naisingit ko lang. Okay. So, last question. Meron pa isa. Paano matuto mag-present ng business online? Kung newbie pa lang, meron akong ginawa na video na ganito. Mas maganda kung yun yung panoorin mo sa YouTube. Kasi yun mas detailed, mahabang video yun. Kung paano mag-present. Ayun. So, yun. Mas maganda. Yun na lang panoorin mo kasi wala na tayong oras din. Yun na lang rin na mag-explain. Paano mag-present? Hanapin nyo doon. Paano mag-present, Karl Serrano? K ang pangalan ko. Hindi C. K. Karl Serrano RR. Okay. So yun, it's already 8:59. Okay. Tapos na tayo dito sa atin. Pasensya na dun sa mga hindi ko nasagutan. Kasi sabi ko naman sa inyo, 1 hour lang tayo. Bawi na lang ako next Friday. So every Friday natin ginagawa itong Q&A session na ito at 8 PM. So agapan nyo. Para makapagtanong agad kayo, ipunin nyo na yung mga tanong nyo, tapos maitanong nyo kaagad lahat by next Friday. So, every Friday natin to ginagawa para matulungan ko rin kayo. At the same time, pagkatapos itong live na ito, meron ako mga additional training resources na ipoprovide. Ilalagay ko yung mga links sa video na to. Ilalagay ko yung mamaya, balikan nyo mga after 5 to 10 minutes, balikan nyo tong video na to. May ilalagay ako ng mga additional links doon. Sigurado makakatulong sa inyo additional resources. Diba? Tapos yung mga nakikita nyo dito sa baba, may kulay blue na nakasulat na umaandar. So pwede nyo i-check out yung mga yan. Yan rin yung mga links na ilalagay ko mamaya. May mga idadagdag pa ako. So I hope marami kayo natutunan dito sa Q&A session natin and nakatulong ako sa inyo kahit pa paano. Nasa sa inyo kung i-apply nyo hindi. Katulad nung binanggit ko, kung sa tingin nyo mali ako, huwag nyo ako sundin. Kung sa tingin nyo mali yung sinasabi ko, huwag nyo gawin. Diba? It's okay, walang problema doon. Ang importante lang para sa akin is yung nagawa ko yung trabaho ko, nasagutan ko yung mga tanong nyo, and tinuturuan ko kayong mag-isip, hindi kung ano yung dapat isipin. Okay, so I hope maraming kayo natutunan, nakatulong ako sa inyo. Bawi na lang ako next Friday. Ulitin ko, set kayo ng reminder, every Friday at 8 PM, meron tayong Q&A session. Okay, so magandang gabi sa inyong lahat. Bye-bye, God bless.